Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ako po si Consilor Manny De Vera the Twin sa bayan ng Kalasyaw. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Consilor Manny the Twin. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Magtariyang lingkor at magti Pangasinan Dennis Mojares. Kaya bamot si kapaborito Errol Horado. Kanjada technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes, thanks God it's Friday. Pizza 27 bulan ng Marso 2026. Jadasaro ulo na balita dan lokal. Radyo Pangasinan Balita.
Pagamitan na duwaran byuda na upot at Paul. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralos arumog andilad bilay. Radyo Pangasinan Balita. Construction worker alitson kaya rin napulan sa abong tunya. Radyo Pangasinan Balita. Duwaran katao asugat-sugatan at aksidente na plagid patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo at asaray ulo na balita jad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oil company sa kinita na kulang-kulang at 3 billion kada agaw palapag ng Markulita. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Supply na langis hanggang Abril na labatla palapag na oil companies. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 700,000 ya bariles ya crude oil nanlapo darasa simabila. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:07 na kabuwasan tanatan wajaray detalye at asaray balita da lokal. Duwarang katao sa sugat-sugatan at agawan aksidente agawad oras na alas 8:40 na labi jada Villasis Malasiki Road Barangay Bacara bali na Villasis Pangasinan. Sara involved ya luluganan motorsiklo imamanehoan na 21 anyos balo laki walaan na lisensya kay bato nakalason sa 18 anyos ya laki si kare ng parang residente na Barangay Bacara at bali na Villasis. Sa may kabanggaan dara niya black motor po sa motorized tricycle mamanihoan na 55 anyos yalaki walaan na live-in partner laborer kaya ba ito nakalasoon na tricycle so live-in partner to niya ya si karaso residente na Barangay Bacara at abitlan na baloy. Gado inisyal yung investigasyon na pulis sa Villasis sa may motorsiklo so umbabatik at karukuyan na karsada mamarap jad ni Bukig ya pasen lega niya sa may tricycle so sinabitan na si katunas umbabatik jad gilig na karsada mamarap mo tada ni Bukig ya pasen nan imovertik sa bilan na tricycle si katus sa asagi na motorsiklo singigan na sa may impact katubakya na motorsiklo. Untakas lawari sa abit ng tricycle, bangbalat inabot na saray ng responding pulis. Asugatan sa duwara na kamotorsiklo, tan si karay imbatik yada Ordanita City District Hospital. Radyo Pangasinan Balita. Construction worker pula ni Natoya agawa sa insidente oras na alas 4:15 na palbangon jada sitio Kulos Barangay Don Pedro Bali na Malasiki Pangasinan sa may biktima sumantao na 38 balulaki residente na bitlang lugar jada inisyal investigasyon na pulis Malasiki sa may abong na biktima so atupok na paul Yadamay so duwaran na tawag ito niyan abong sa may biktima so aga kapuhay lapod pulis na inkamayat na po lapod sa may abong to so gawa at light material umpapoy investigasyon niya oras na alas 9 na labi yanan na bayag ang gada alas 11 na labi sabi lang po sa may biktima so sa may uninom na alak Legan niya manluluto na karne, ya baka, lapo da bordito niya, bigla na si Miklab siya po, at oras na, wabitlan oras, yagi na po jad kusina to niya,
Saray personnel na Bureau of Fire Protection sa Tampolya na responde tanan gawa ng investigasyon na suppression na operation. Anong nga suwa bangkay na biktima ya andila-bilay ya adamay og Paul sa duwara nilang kakaabay itong abong ya gawamot at light material. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralo sa rumog ya andilagbilay at oras na alas 4:50 ng arom jada barangay Putol, bali na Bayambang Pangasinan. Sa may biktima sumantao na 42, wala asawa residente na Batangkawa, bali na Bayambang Pangasinan. Yad inisyal investigasyon na pulis Bayambang yad oras na alas 2 ng arom sa may akaning Suliman Olimad Daralusan Tunya, yan ang rumog jad barangay Putol na bilang baloy. Akabatan sa may biktima sa kumpunidor na saray tatanaman niya sibuyas na nakasabi sa abitlan na witness o kaning nang abigla anong nang Tunya yabang kay na biktima. Umpa po ay sa may biktima sa walan intilak na witness sa labi na lugar tapian manispray na sibuyas bang balot ng pawilan Tunya anong nung tunan de la bilay yang pumata so anto kamahan niya sugat tampol yan tawag yung police station ang tampol yan nawit yung dual health unit na Bayambang Pangasinan sa abitlan na biktima bang balot si Katoy indeklaran dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita. Napot sa kagamitan na duwarang biyuda kaya rin napulaan sa abong daranyad oras na 1:57 na paibangon yad barangay Pulay baloy na Bilyasis Pangasinan. Sa rebiktima sumantaw na 63 ang gapoy anapan tan na 53 store owner si Karaya residente na Zone 1 na barangay Pulay baloy na Bilyasis Pangasinan. Unang investigasyon na pulis sa may 2-story gawa at light material sa apulaan yan ang bayag at duwaran oras ang po yan isalban na kagamitan na saraya biktima tan kakabato na Bureau of Fire Protection sunan lapuan nabitlan na puol. Radyo Pangasinan Balita. Antes na yun ang dapag da saray balita da national wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo
ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo. Pinapaabot ni Taktak Mo Mabinta ang kanyang pagbati sa buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga, 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi umano bababa sa 3 bilyong piso kada araw ang kinita ng mga oil companies buhat ng pumutok ang krisis sa Middle East dahil sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, ayon kay Senador Rodante Marcoleta. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy o Project, nitong Miyerkules, ipinaalala ni Marcoleta ang sinabi ng Malacanang na mayroon pang 60 days na inventaryo sa supply ng mga oil companies. Pinuna ni Marcoleta na makalipas lamang ang 2 linggo ay lampas na sa 120% ang itinaas kada litro sa presyo ng diesel at gasolina. Ayon sa ulat ng Department of Energy, nasa 32.5 milyong litro ng diesel at 23.3 milyon na litro ng gasolina ang daily consumption ng bansa. Kung susumahin anya ay nasa 2.32 billion pesos kada araw ang gross income ng oil companies. Ang presyo anya ng gasolina bago ang giyera ay nasa 50 pesos lamang at naging 80 pesos kada litro matapos ang 2 linggo. Nasa 4,521,000 barrel ng gasolina anya ang nakokonsumo ng bansa kada buwan. Sinabi ni Marcoleta na kung pagsasamahin ang diesel at gasolina, aabot sa 3 bilyong piso ang gross income kada araw ng mga kumpanya ng langis sa loob lamang ng 2 linggo mula nang pumutok ang kaguluhan sa Middle East. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kinumpirma ng mga kumpanya ng langis ang mga naunang napaulat na hanggang Abril na lamang ang itatagal ng kanilang supply dahil sa nangyayaring gulo sa Middle East. Sa ikalawang pagdinig ng Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy o ang tinawag na project ng Senado, inamin ni Tanya Samiliano, Pangulo ng Independent Philippine Petroleum Companies Association, na hanggang Abril lamang ang fuel deliveries para sa kanilang miyembro. Ilan sa mga miyembro ng nasabing grupo ay Eastern Petroleum, Phil Oil,
Sea Oil, Unioil, Flying V at Liquigas. Sinabi ni Samiliano na wala pa silang natatanggap na kumpirmasyon tungkol sa mga susunod na deliveries pagkatapos ng Abril. Sinabi naman ng Chevron Philippines Incorporated President at Country Chair Pongtron Tangmanuswong na ang kanilang inventaryo ay hanggang sa huling linggo lamang ng Abril. Ayon naman kay Shell Pilipinas Corporation President and CEO Lorely Kiambao Osial na kung mananatili ang gulo sa Middle East, magkakaroon ng limitadong supply ng produktong petrolyo sa buong mundo. Inihayag naman ni Jetty Petroleum Incorporated Corporate Affairs Manager Johan Mark Asosye na nahihirapan silang panatilihin ang kanilang supply at sa ngayon aniya hanggang 20 araw na lang ang itatagal. Pero meron silang mapaparating na order sa kanilang inangkat sa Malaysia, China at South Korea. Tanging ang Petron lamang ang nagsabi na hanggang Mayo pa tatagal ang supply ng kanilang produktong petrolyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. kinumpirma ng Malacanang na dumating sa Pilipinas ang 700,000 na bariles ng crude oil mula sa Russia. Ito ay kinumpirma ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Base sa ulat, dumating ang Sierra Leone Flag Saraskay sa bansa nitong Lunes nang naglalaman ng high quality crude mula sa Espo pipeline ng Russia. Base sa dokumento, ang consignee nito ay Petron Corporation na nag-iisang operator ng oil refinery sa bansa. Si Ramon ang CEO ng Petron. Dumating ang nasabing barko sa Limay Port sa Bataan kung saan matatagpuan ang Petron Refinery. Pinaniniwalaang ito ang unang shipment ng Russian oil sa Pilipinas sa loob ng 5 taon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pakikipag-usap sa China para sa joint oil and gas explorations sa West Philippine Sea. Sinabi ng Pangulo na hindi maiiwasan ang muling pagsasaayos ng ugnayan sa China dahil sa lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Git pa ng Pangulo, magkakaroon ng malalim at seryosong pagbabago sa pandaigdigang kaayusan kung saan kailangang muling suriin at baguhin ang mga umiiral na kasunduan, kabilang na ang mga iligal na ugnayan sa ilalim ng pandaigdigang batas. Magkakaroon din anya ng pangmatagalang epekto ang kasulukuyang tensyon at kailangang tanggapin ang isang new normal sa pandaigdigang relasyon. Ang pahayag ni Pangulong Marcos ay ginawa sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa South China Sea, kung saan inaangkin ng China ang halos kabuuan ng karagatan na ruta ng kalakalan na tinatayang higit sa 3 trilyong dolyar ang halaga kada taon. Sakop din nito ang mga lugar na inaangkin ng Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei. Bukod sa China, target din ng gobyerno na kumuha ng supply ng langis sa Russia. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12316 na nagbibigay sa Pangulo ng emergency powers para suspindihin o bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ito ay bahagi ng hakbang ng pamahalaan para mapagaan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis sa mga Pilipino na epekto pa rin ng giyera sa Middle East. Nilinaw ng Pangulo na hindi pa agad ipatutupad ang suspensyon ng excise tax dahil may mga kondisyon sa batas na kailangang matugunan bago ito gamitin.
Giit pa ng Pangulo, patuloy na pinag-aaralan ng pamahalaan kung kailan ang tamang timing ng pagpapatupad, lalo pa at pabago-bago ang presyo ng langis sa world market. Layunan niya ng hakbang na ito na mahanap ang balanse sa pagitan ng pagbibigay ng tulong sa publiko at pagpapanatili ng kita ng pamahalaan. Inaasahan na makatutulong ang nasabing batas para mabawasan ang dagdag na gastos ng mga motorista at commuters sa gitna ng sunod-sunod na oil price hike. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. may bago ng hepe ang Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG na si Police Brigadier General Romel Batangan. Pinalitan ni Batangan si Police Brigadier General Jesse Tamayaw na nagbitiw sa pwesto kasunod ng reklamong sexual harassment na isinampa ng kanyang tauhan sa National Police Commission o NAPOLCOM. Pirmado ni Directorate for Personal Records and Management Office Chief Police Major General Constancio Chinayog Jr. ang assignment order ni Batangan alinsunod sa kautusan ni PNP Chief Police General Jose Melenzo Jr. Nabatid na bago na talaga si HPG o sa HPG si Batangan nagsilbi muna itong Deputy Regional Director for Administration o DRDA ng Police Regional Office 3 o Central Luzon PNP. Mariin namang pinabulaanan ni Tamayaw ang paratang sa kanya at sinabing siya ay voluntaryong nagbitiw upang bigyang daan ang impartial investigation sa issue. Binigyang din pa ni Tamayaw na nasa 30 taon na sa serbisyo, pinapanatili ang mataas na antas ng profesionalismo at paggalang sa kanyang mga katrabaho. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Happy 7th year anniversary, Radyo Pangasinan. Sa likod ng inyong tagumpay ay ang dedikasyon ng inyong mga tagapamahala, broadcasters,
staff, at higit sa lahat, ang walang sawang suporta ng inyong mga tagapakinig. Naway magpatuloy pa ang inyong adhikain na maglingkod ng may integridad, katotohanan at malasakit. Patuloy ninyong liwanagan ang isipan ng bawat Pangasinense at magbigay inspirasyon sa susunod pang henerasyon. Ito po si Councilor Ginny Rose Fuertes Flores sa Iachi na Mangaldan na bumabati ng Happy Anniversary DWJE Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Ako po si Councilor Manny De Vera the Twin sa bayan ng Calasiao. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Councilor Manny the Twin. Mga kapaborito, bilang paggunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 2, Huwebes Santo, April 3, Biyernes Santo, at April 4, Sabado de Gloria. Magbabalik po ang aming regular programming sa April 5, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat po, mga kapaborito. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jet Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ay Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan Timog Pangasinan, Dennis Muarez, at kasama din natin si kapaborito Errol Hurrado. At dyan naman sa may technical control,
si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis. At sa aking gawing kanan, ang ating station manager Joey Baby. Maagang gumigising, maagang pumapasok si manager Joey Baby. Hindi Ay, pa okay. ayan, bakit? Ayan, sa bigat mo. Anang nangakad camera. Oo. Sige. Oh, bumati ka na muna. Good morning, mabigyan ka Bosan Pangasinan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Ayan. Araw po ngayon ng Biyernes, ha? Thanks God it's Friday. 27 sa buwan ng Marso 2026. Ay, ilang araw na lang. Ay, may 31 tayo. Meron ba? Meron, may 31, oo. Sana tantipay balag aking nga. Oo, sige. Mas balag. Yung DWC, sabi niya, salatan tayo DMW. Pwede. Lugatan wala may kin. Wala may actually in request ko tan talagang balag sa kalendaryo to tan. Ay, good morning manayad kinan engineer. Ben Datwin. Former mayor. Former mayor ng Kalasyaw. Ng Kalasyaw, oo. Saka syempre, si Councilor Manny Datwin. Ayan, oo. Nakita ko kasi yung makakalikatak ta jad bayaga panaon at apito yawan mo. Si Kuya Bin. Agang gano. At talagang kinmo to very jolly man ira manayan katong makapalag wala may sense of humor. Amigo ng Kitan, amigo ng former Governor Amado T. Espino Jr. Doon tantumat sikin. Andilad bilay. Si TQT. TQT. Condolence nga pala sa pamilya ni Tito Tanayo, yung ating kasama. Mabata-bata ron. Dito sa ating himpilan. Sampot yung pan announce to iti kini 2024. 2024. Oo. Ayan, Ken, may ambugya kami at pamilya ng Tito Tamayo. In short, DQT. Mabata-batar. Si Katoy Ken, may itulor noagon na simba. Ditan ed Ken, Ordanita. Okay, kung meron kayong mga gustong parating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, pwede kayo tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-9742784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Maganda itong gagawin na hakbang ng lokal na pamaraan ng Mapandan sapagkat magkakaroon ng libreng serbisyong veterinaryo at kapabordo area. Magaganap ito sa March 31. Alas 8 ng umaga sa Tulagan Gym. Kaya inaanyayahan ang lahat ng taga Mapandan na may mga alagang hayop dahil may libreng bakuna. May isang hayop diyan sa tahol ng tahol. Tahol ng tahol. Aso ka mo. May isang aso, hayop. Tahol ng tahol parang nababaliw yata yung aso niyan. Hirap mo pag naglalaway pa. Pwedeng bakunahan yan. Bakunahan sa tumbong. Ayan, okay. Sige. Ayan, sige. Siyempre, itong libreng bakuna ng mga hayop ay napakaganda po yan. Para sa ganoon ay iwas sa rabies. Diba? Yung Nakalagay. Hindi naman hayop yung sinasabi mo eh. Ito lang daw eh. Ang pinag-uusapan dito, yung may mga alagang hayop. Aso, pusa na pwedeng ipabakuna. Oo. Dahil may programa dyan sa
Dahil nga, ito nga ay siyempre naisipan din ni Mayor Carl Christian Vega na bigyang atensyon. Oo. Bigyang atensyon dahil mas maganda yung ikaw mismo na nag-alaga ay safe ka rin. Ayan. Ang pangunahing layunin ng libreng bakuna sa mga hayop, lalo na sa mga pusa, aso, Bakit pag binabanggit mo yung hayop, madiin? Hayop! Oo nga eh. Oo. Itong anti-rabies ay para maprotektahan ang kalusugan ng mga alagang hayop. Hindi lang yan, di ba? Yung safe din yung mga tao na makakasalamuha ng kanila mga hayop. Ayan. Oo. Ang maiwasan ng pagkalat ng yung rabies sa komunidad at masiguro ang kaligtasan ng mga tao laban sa tinatawag na zoonotic disease. Ayan. Layunin na din itong makatipid ang mga pet owner kung may libreng bakuna at isulong ang responsableng pag-aalaga ng hayop. Naman napakaganda ang programa ito ng lokal na pamahalaan ng Mapandan dahil upang pigilan ang nakamamatay na rabies kung ikaw ay nakagat. Ayan. Siyempre, kintan ay delikado. At mapanatili ang malusog ang mga alagang mga aso, pusa sa pamagitan ng regular na bakuna at deworming. Hindi lang yan. Maaaring makamit ang mataas na antas ng bakunadong hayop sa barangay upang tuluyang maputol ang transmisyon ng sakit. Kaya hinihikayat ng lokal na pamalaan ng Mapandan sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega ang mga pet owner eksklusibo ito sa Mapandan lang. Mapandan lamang na yung mga taga diyan. Pabukunahan ninyo yung mga alaga ninyong hayop. Na walang gastos. Libre kasi. Kasabay ng bakuna ang pagtatala ng mga alagang hayop sa lokal na pamalaan para kontrolin at i-monitor ang mga alagang hayop. Ang naturang hakbang ay ang pagdiriwang ng 2026 Rabies Awareness Month na may timang rabies-free na pusa't aso kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Bilang pet lover. Pet. Bilang pet lover, huwag sanang hayaang gumala sa kalsada ang mga alagang aso. Dapat. Siyempre, may pusa kasi, kintan may akintan tayo pusa mo to, no umbasilat no nitan liluganan Hindi sila nakakita siyempre, kung hindi mo man masagasaan, ay iwasan mo. Pagka-iwas mo, nabangga ka balat. Kaya nga diba upang, ito nga, bilang pet lover, huwag sanang hayaang gumala-gala yung mga alaga upang hindi makakagat at makakuha ng virus. May umiiral na batas para sa mga galang aso na yung mga gala. Yung mga galang aso. Tulad yung isa diyan na gumagala. Oo nga, kung saan gumagala, no? Hanggang man Eastern, nasabit mo, mandangol-dangol din. Ayon sa Republic Act 9482 o yung tinatawag na Anti-Rabies Act of 2007, ito ay nag-aatas sa mga lokal na pamalaan na huliin o kumpiskahin ang mga asong walang tali o walang may-ari. Walang may-ari lumaki yung aso. Mahirap dito kasi, may may atiwul. Kaya nga. Atiwul. Siyempre, pag yung atiwul ay siyempre delikado. Di ba? Yun nga, ituloy natin. Ang mga asong gala ay maaaring damputin ng mga barangay official. Kung ayaw, ang mga asong gala, maaaring, yung, may kaso dyan pwede bang kaso ireklamo yung, pwede Pwede, siyempre, may batas dyan
Oo. Yung barangay official. O kaya ang ilagay nyo na lang, di ba, aso mo, itali mo. Yun yung nasa batas. Pag ayaw mo, amo mo ang itali mo. Kung ikaw ay irresponsableng may-ari ng alagang hayop, ay maaaring patawan ng parusa sa ilalim ng Republic Act na 9482 o tinatawag na Anti-Rabies Act of 2007 at ang Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 na inamindahan ng Republic Act 10631. Yun yung kung dyan. May parusa dyan. Sa naturang hindi pag-aalaga ng tama sa mga hayop. Kung ikaw ay nagpabaya, nagumala yung alaga mong hayop, may multang 500 hanggang 2,000 piso. At hindi yung hindi pagpapabakuna ng hayop laban sa rabies ay may multang 2,500. Base ito sa ilalim ng naturang batas. Biro mo yan, magmumuta ka. Kung ikaw ay nagpabaya o kaya hindi mo pinabukunahan yung alaga mong hayop. Na ayon sa batas na ito, ang hindi pag-ulat sa barangay, city o doon sa veterinary ay may multa din kung nakagagat yung aso. 10,000 piso yan yung multa dyan. Alam mo, nakapaloob din sa Republic Act 8485 as amended by Republic Act 10631 o Animal Welfare Act na mahigpit na pinagbabawal ang pagmamalupit sa pagpapabaya sa mga hayop. May nakatakdang parusa din dito. Ang mga lalabag sa ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon at magmulta ng 100,000 piso. Meron na bang ano yan? Meron na ba? Ang alam ko wala. Ang lokal na pamahalaan ay may ginawang ordinansa bilang suporta sa pinapairal na batasan nasyonal. Pero nadap din sa barangay. Pati barangay. Ang mga ordinansa ng barangay, bayan o syudad ay upang lalong lalo pang bumigat ang mga parusa. Ngunit ang mga batas na yan ay hindi gaanong naipapatupad yata sa mga lokal na pamahalaan sa mga barangay. Diba? Sabi nila, mahigpit naming ipinapatupad ang batas. Bakit yung mga aso ko gumagana? Bakit sa barangay pa lang mukhang may mga kapitan na gapipi babali to. Kaya nga dapat parusahan din itong mga nagpabaya sa kailang tungkulin na para ipatupad ang mga batas dyan sa barangay, sa munisipalidad o sa syudad, di ba? Alam mo, may mga ilang lugar na pag umikot ang barangay o meron isinumbong sa barangay na merong asong pag-alagala at irelanda. Malala ko dyan sa kulong dito na barangay mismo. Nalala ko si former barangay captain Carlito Dion. Di ba nalala mo yung malaking kulungan dyan? Kulungan, nagkaroon ba ng laman yun? Meron Meron ba? Meron yata. Tuwa mo yung kulong naman. Wala sa akin yung picture. Pero walang gumagana. Ay, nakulong na ba? Walang naparusahan na ba? Diyan sa Lingayen din noon, nung panahon ni dating Mayor Leopoldo N. Bataol, malala ko, talagang puspusan ang kailang panghuhuli sa mga aso at kinukulong. May binili ang lokal na pamahalaan na mga kulungan ng mga hayop, lalo na sa mga aso. Ang problema walang aamin kung sino yung may-ari, di ba? Yung sinabi mong ito, maisingit ko lang. Yung sinabi mong sakop ng Republic Act number 94882. Yung Anti-Rabies Act of 2007.
Ang ibig sabihin po niyan ay responsibilidad ng may-ari na kontrolin ang aso. Correct. Hindi dapat pinapabayaan na gumala-gala. Correct. Dapat itali, ikulong o bantayan para hindi makakagat. Ano ba ang kanilang obligasyon bilang owner? Yung Dog owner. Ito. Number 1, ipabakuna laban sa rabies ang aso. Huwag hayaang gumala. Kung lalabas, dapat may tali. Correct. At panagutan ang aso kung ito ay makakagat. Panagutin yung aso. Panagutin yung may-ari. Ay, Oo. Meron pang meron pang hindi nakasulat dito eh. Oo. Papaano pag yung aso ng iyong kapitbahay, pagkagising mo ng umaga, dumi ng aso yung makikita mo. Actually, may kwan din yan nakapalog din yan sa batas yan sa ordinansa ng barangay yan. Ordinansa ng barangay o kaya munisipyo. Akin, onubratan. Akin ang tunay may makinggaw ay asututan. Yung ang problema, Bakit? Kanto, aso ko lang ba yung gumagala dito? Ito ni Sigaw Oo nga nakikipag-away pa. Yung aso ni paring Kanor, kanto mo, tituro tumalari kung paring dito at pilig-pilig. Di na nani. Makapan yung mag-away sila. Mag-away, magsamaan pa ng loob dahil sa dumi ng aso. Sa harap ng bakuran, ng may bakuran, na wala namang alagang aso. Kaya nga Kaya ang dapat dyan, maghigpit ng ang mga barangay official sa mga ginawa nilang batas kung mayroon man. Kung wala pa, gawa kayo ng batas sa barangay na Batas na naman? yung simpleng aso mo itali mo, hindi nga mapairan nung barangay. Oo nga, yun ang batas na naman. Kaya, meron pa, dagdag pa natin. Yung basura. Yung itakatak na. Kaya nga. Yun yung mga konsana gawin ng barangay. Dahil ang aso kasi, hindi lang yung nakakagat, hindi lang yung dumi, kundi nakakapagbigay pa ng aksidente yan Maraming mga na-aksidente sa lansangan. Yung may mga inilalabas sa social media, merong CCTV na na-aksidente dahil sa tumatawid na hayop. Yung lasing na hayop. Kaya lasing na hayop. Yun yung sinasabi mo kanina, yung pagdumi ng mga aso, pwede ka makakuha din ng ng sakit diyan Virus. Pwedeng pag napakan mo yan, pwedeng magkaroon ka ng tipworm o kaya yung hookworm. Napapasok doon sa maliit na sugat sa iyong katawan. Papasok yan. Siyempre, may infeksyon ka ngayon. Yun ang kondyan Kaya dapat na alagaan yung mga aso. May nakita ako sa social media na yung bata na naglalakad, mag-isa lang siya na naglalakad, kinuyog ng 3 aso. Kinagat. Nakakatayas to kayo, panta. No, wala tayo usilanda at wala yung mibabali na sumut, mimila. Hindi, talagang pinagtulungan ng 3 aso. Kaya nga, yung aso, pag humabol, no, wala rin arom ng aso dito kaliber-liber, mibabali mo lata. Correct, kaya kawawa yung bata, kawawa yung bata na nakita ko. Siyempre yung mga magulang niya, napabayaan kasi yung bata, nasa kalsada, yun, kinuyog ng 3 aso. So, yun yung mga pinupuntahan namin dito, bakit hindi gaanong nagpapairal sa barangay, sa munisipyo, sa syudad, ang mga batas na yan, considering na may batas na ginawa sa national na umiiral na batas hanggang ngayon. Dapat kung ayaw nyo gisingin yung mga batas na yan, kayo mga opisyal ang dapat nagisingin. Di ba? Baka kayo natutulog sa pansitan. Kaya ayaw nyong ipatupad yung mga mahalagang batas na yan. Marami kanina naglalakad ako sa kalsada, ang daming mga aso.
yung mga barangay official, anong ginagawa nila? Natutulog dahil malamig ang panahon. Hey, gising! Well, oh, good morning nga pala. Amo mo, itali mo. Oh, Kung ayaw mo itali yung aso mo. ikaw ang tatali. Ayan, ikaw ang ikukulong. Oh, yung kwan, yung asong ulol na kwan. Manilo. Ko, sinok na Daniel sa Malares at Barbara, good morning. At ganoon din sa 888 Infinity Construction and Supply, Malanes, Santa Barbara, good morning. Hey, happy anniversary, Radyo Pangasinan. Ayan. Message from Aha. Sir Felix Domicilio. Thank you, sir. Ha? Oh, yung aso mo dyan sa mga kapandaan. Nakaka-touch naman itong si Sir Felix. Ano sabi? Yun nga, yung kanyang pagbati sa Ayan. ating papalapit na anibersaryo. Ayan, oo. Ano yung? Yung aso niya dyan sa mapandan. Oo, may atiwulyod na mapandan. Arawin na sasabi to, itakariyo pa. Kano, Ken? Hindi magkalat. Paano siya tumahol? Hello, mali. Okay. Good morning din kay si Caramel de la Cruz ng San Carlos. Kumusta ka na, bro? Good morning, sir. Ganon din ang kanilang may bahay. Si Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Good morning po. Umaga. Ganon din. Sino pa yung mga kanya? Si GML. GML. Si Sir Jomar Lapore. Ay. Jonar. Sorry. Jonar Lapore. Diyan sa may barangay Anulid, Manaldan, Pangasinan. Sabi ni Rolly Cristobal, pag aso nakasakit, okay lang. Pag okay lang. Pag tao nakasakit, aso, kulong, sabi niya. Oo nga, yung Animal Welfare Act. Oo. Siyempre, yung aso, hindi mo naman makakasuhan yun, di ba? Oo. Si Janet Kalimlim, good day po. Maganda ang ginawa ni Mayor Biga na pabakunahan ang mga hayop. Oo. Si Robin DJ, ayan. Siguro DJ sa estasyon to. Buti naman, isa na lang puntahan ng mga pagbabakuna ng mga hayop. Dapat yan para Ah. mas marami sa bagay siguro gumawa na rin ng hakbang ang LGU na iparating sa mga barangay at itatap sa mga barangay official. Kasi 31 yan March 31. March 31 sa 15 na barangays. Diyan sa may Tulagan Gym. Nalala ko. Punta po kayo dahil sayang yung pagkakataon, libre po yan. Nalala ko Tulagan Gym. Magkakasama yan sina Kuya Tito, si Kuya Bin Datwin. Mga magkakaibigan. Kay former Congressman Hiner Tulagan. Sila po magkakaibigan. Okay, so kumusta na si si former Congressman Hiner Tulagan. Magina Corda, morning idol, sabi niya. Din kay Cristina Bruto, si Maribek Rivera Balason, good morning. Ganun din si Marites P. Publitin, ayan. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong sinasabi ni Senador Marcolita na 3 billion daw ang kinikita ng mga oil companies sa loob lamang ng isang araw. Lahat kasi pinagsama-sama niya na lahat. Pinagsama-sama. Lahat na ng oil companies. So, yan po ay tatalakayan natin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un grrr.
San ang putat-putang informasyon? Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ako po si Consilor Manny Rivera the Twin sa bayan ng Kalasyaw. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Consilor Manny the Twin. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:04 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito
Good morning pa rin po. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtiruling ko rati magtipangasinan Dennis Muharis at kasama din natin dyan sa may technical control nag-iisang pugi sa pusin ni Madam Charissa, Engineer Nick Sundakal. Araw po ngayon ng Biyernes, 27 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami hanggang 7:30 sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Good morning kay Harold Johnson Gangat dyan sa may Kalasyaw. Kumita raw ng hindi bababa sa 3 billion kada araw sa old stock ang oil companies mula nang pumutok ang tensyon sa Middle East dahil sa pagtaas agad ng presyo ng langis ayon kay Senador Rodante Marcoleta. Lumalabas ang balita na yan sa patuloy na pagdinig ng Senate Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy o yung PROTECT na committee na pinaalala ni Marcoleta ang sinabi ng Malacanang na mayroong 60 days na inventaryo sa supply ng mga oil companies. Grabe, sunod-sunod na oil price hike ang agarang ipinatupad ng mga oil companies sa bansa. Ilang araw lamang matapos pumutok ang sigalot sa Middle East. Samantalang lumang stock o vapor stock ang kailang binibinta na hindi bagong supply. Ano bang sabi ni Senador Marcoleta? Ay kapal mo. Nitan. Yan. Ang kailatan, mukha raw hindi makatao. Oo nga matapos sumiklab ang gera sa Middle East, nagtaas daw sila agad. Yan nga ng presyo na umaabot pa sa, actually, hindi lang 90% price increase ito. Kahit yung lumang stock pa. Oo nga mas malala pa daw ito sa scam. Oo nga. Senador. Lumalabas na ang oil companies na ng Pilipinas ay may pinakamatas na porsyento ng oil price hike na umaabot sa mahigit 90% na increase kumpara sa mga karatig bansa gaya ng Laos na may 33% lamang, sa Thailand 46%, sa Singapore 29%. Kaya sobrang yung umabuso yata itong mga oil companies dahil sa oil deregulation law. Nawalan kasi ng kapangyarihan ng gobyerno na magtakda at makialam sa presyo ng langis mula 1998. Ayun yung pagkakuha ng oil deregulation law. 1998 dahil sa pagkakapasa ng oil deregulation law. Kaya nagresulta ito sa kawalan ng gobyerno para mag-estima o magtakda ng formula para sa presyo ng mga langis sa bansa. Wala nang oil price stabilization na tinanggal din ng gobyerno sa kalakalan ng langis, kaya may malawakang takeover sa mga oil companies. Tuloy ang lumit ang pagmonitor ng presyo ng langis ang ginawa ng ito yung ginagawa ng Department of Energy. Kaya ang ginawa ng ahensya ay nagmumukhang na lang sila ngayon ang nagmamakaawa. Nangibabaw ang mga oil companies dahil may sarili silang desisyon dahil sa oil deregulation law. Ang pagkakapasa ng oil deregulation law ay naging pasanin sa mga motorista at commuters dahil ang ginawa ng mga company na ito ay bigla ang pagtaas
ng presyo na old stock naman ang kanilang binibinta. Ang naging sangkalan daw Oh. ng mga oil company sa pagtaas ng presyo ay ang tensyon sa Middle East, kaya nagtaas ng presyo ng gasolina, diesel at kerosene. O ang patuloy na pagtaas ng petroleum product ay nagbibigay ng panganib sa pagtaas ng iba't ibang mga pangunahing bilihin, lalo na sa bigas, gulay at karne dahil gumagamit Sama mo sila na yung LPG. dahil gumagamit ng gasolina, diesel yung mga sasakyan na nagtatransport ng mga produkto Lahat na kailangan natin sa ating pamumuhay, kailangan gumamit ng transportasyon. Kaya nga. Diba? Ang bigas, kahit sinabi ng Department of Agriculture na maximum yung SRP, inaabuso naman ng ilang negosyante. Ang katwiran ay ang pagtaas ng langis, kaya dapat daw na itaas ang presyo ng mga bilihin. Ang kawawa dito, at yung most affected ay ang mamamayan dahil sa pagtaas ng mga petroleum product na yan. Ito naman, yung ating mga manggagawa, yung mga nasa laylayan. Habang patuloy ang pagtaas ng mga bilihin, ay napag-iiwanan naman dahil sa sweldo ng mga karaniwang mamamayan. Oo nga kaya, siguro napapanahon na para repasuhin ang old regulation law para sa kapakanan ng taong bayan na hindi puro impeachment ang natupag ng mga mambabatas dyan. Diba? Kasi kasuhin muna yung problema dito sa bansa kaugnay dito sa tinataas na presyo ng langis at baka mamaya kukulangin yung supply na ayon doon sa balita natin ay kahapon, di ba? Sinabi ni Pangulong Marcos na hanggang 45 days lang ang buffer stock dito sa Pilipinas. Pero may dumating yata kapabor to euro. Pero yung dumating from Russia na 700,000 bariles sa Petron. Na binaba doon sa Balanga. Sa Bataan. Bataan. At nandun kasi yung kanilang refinery. So, Ipinuhin pa yan. Timpla danitan. Sanda i-distributed sa... Paano yung iba na brand? Kaya nga may bantay yung... yung ibang mga brand na nabanggit ko kanina. Ay... wala na silang ma-order. Kaya nga may banta sila na hanggang Abril na lang yung kailang supply di ba? Yung balita kanina kung hanggang Abril yung kailang supply ay medyo hindi magandang hindi maganda ang sitwasyon pag ganyan. Kaya kailangan na ang ating pamahalaan yung apurahin na yung pagbili ng supply ng langis na hanggang na hindi lamang sa press release kundi action ang kailangan natin dito para sa ganon hindi kawawa ang taong bayan, di ba? Pag hanggang Abril na lang yung sinasabi ng mga oil companies yung kailang supply, anong mangyayari? Mapaparalyze ngayon ang transportation. Kung naparalyze yung transportation dahil sa kakulangan ng supply ng langis, sino maapektuhan dyan? Tayong taong bayan, di ba? Antayin nyo pa yung maubusan yung mga oil companies bago kayo kumilos. Dapat ngayon na, sinasabi nyo na, nakikiusap na kami sa Japan, nakikiusap na kami sa Indonesia, at nakikiusap kami sa China. Para sa ganun, doon tayo magkukuha ng supply ng langis. Nasaan yan? Bakit matagal ang yung pag-angkat ng naturang langis? Kung sinabi nyo, gawin nyo, kung gaano kabilis ang takbo ng metro,
gaano kabilis ang pagtaas ng presyo ng langis? Yung Petron, Oh. ang CEO niyan si Ramon Ang. Oo. Ramon Ang. Okay. Grabe ba? Oo. At si Katuso Kin. Oo. Si Katuso Akala. Kasaliw. Diyan Russia. Mhm. Oo. Kaya nga dapat mabilis ang aksyon ng ating mga kawani ng gobyerno na bumili ng langis diyan sa ibang bansa. Oh. Yung Chevron, Hmm. Philippines Incorporated, ay hanggang huling linggo ng April. Yung kanilang stock. Oh, hanggang huli. Oo. So, Yung sa Shell naman, sabi naman ni CEO Lorely Kiambao Ocial, na kung mananatili pa rin ay magkakaroon din sila ng limitadong supply. At ito naman si Jetty Petroleum ay hanggang 20 days. 20 days. Sabi, no? Pero Pero meron na silang mga order. Nilinaw naman na may mga order. okay. So, ibig sabihin po niyan, hindi porkit meron silang mga sinabing mga araw, ay ubos na. Hindi po, siyempre, May buffer pa yan. ayan na yung pinaka-buffer nila. Oh. So, hindi matatapos yung araw na yan, meron ng paparating. Ayan. Sana nga. Ang problema, yung naibalita ko kahapon, katulad dyan sa may Cordillera Autonomous Region, meron ng 74 na gasoline station ang nagsara. Nagsara dahil wala na silang supply. Ang supply, mahirap kumuha ng supply at syempre mahal ang supply. Kaya sana ay magawa ng paraan yung ginawa na binigyan ng kapangyarihan ng Pangulo para suspindihin o tapyasin yung excise tax ng langis. Nasaan na yan? Bakit napipinding? Nilagyan na yata ng Pangulo yung naturang panukalang batas ng mga mambabatas. So, kumpirma na niya, binigyan na siya yung kapangyarihan para i-implement. Sana ma-implement na yan. Para sa ganun, mabawasan kahit papaano yung presyo ng langis na binibinta ng mga oil companies. Diba? Dito sa Pilipinas dahil yan nga, walang control ang ating pamahalaan. Hindi tulad ng ibang bansa na may control sila. Dito sa Pilipinas, walang control ang gobyerno kung itataas ng mga oil companies yung kanilang presyo ng langis. Dahil dyan sa ginawang batas noong 1998, ito yung Oil Deregulation Law. Kaya hindi natin sila masakal itong mga may-ari ng mga Hindi natin sila mapipigil. Pero pwede namang pakiusapan. Antayin natin pala yung magiging epekto ng pagpirma ni Pangulong Marcos. Diyan sa may yung tinatawag na pagtatapyas. Yung excise tax. Pagtatapyas ng excise tax. Yan ang dapat na pansana. Tapos repasuhin. Repasuhin ninyo yung all the regulation law. Para sa ganun may hold tayo sa mga companies na hindi yung ganyan na inaabuso nila kahit na may buffer stock pa sila, yung old stock. Pag nagkaroon ng ganyan, tulad niya yung tension sa Middle East, old stock, itataas mo na kagad yung presyo ng langis. Sinang kawawa, yung mga transport group, yung mga mamamayan, yung mga commuters, di ba? Yan sana, imbestigahan mabuti yung naturang oil deregulation law. Baka may mga loophole dyan na hindi nakita noon, nasilip ng mga gumawa ng batas na yan. Kaya
Kaya malaya itong mga oil companies na kaagad na magtaas ng presyo na kahit hindi pa napapanahon dahil yung kailang binibinta ay old stock. Hoy, magandang umaga kay Susana Bungar Bustamante. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Shari P. Tirado ng Alaminos City. Si Benny Versusa Puntillas. Priscilla Abilia Buaga Sulis. Magandang umaga sa inyo. Wing Bustria Humelde. Magandang umaga din kay Caroline Balason Decina. Si Bibilo Otto. Kathleen Lopez ng Poblacion Oeste. Magandang umaga. Si Amads Ejo ng San Miguel Kalasyaw. Rebecca Himinya Tamayo ng Kalasyaw. Magandang umaga. O si Marivic Rivera Balason, bato ko na ito kanina. Former Liga President Nanding Estabilio. Oy, dito na Barangay Lilimasan. Ayan, magandang umaga sa iyo. Aha. At ganoon din si Kapitan Junan Estabilio. Magandang umaga. Si Jessica Bulataw ng Guys GP Dasul. Magandang umaga. Teresita Biala ng Gabon, Kalasyaw. Maki Mapalakapak Suriano ng Barangay Jimenez, Mapandang Pangasinan. At syempre, nabanggit mo yung Barangay Jimenez, si Kapitan Bernard Antolin. Nandyan din at nangangasiwa sa kanyang barangay. Wala minsan, Kinta, na may alabasan ta, may nanunutan mo man, na may malilinis na creek. Ang tamirarami kawayan, yung masabit. Siyempre malilinis Kaya niya. bato, iraramay barangay council, barangay family, ano mo, ang si kato, man tatabas na Correct. may kawayan, ya piano marka palabat, so dalanan to may kin. Danum. May danum at satan ya creek. Ayan, good morning sa inyo dyan. Yan yung yung basic example natin na leading by example. Correct. Si Mayor Carl Christian Biga, dyan sa Mapandang. Pagkaon din si Sir Jeffrey. Magandang umaga. Si Dr. Felix Demisilio at si Boss Darwin. Good morning. Good morning po. Lakas! Nakita ko si Lakas nung nakaraan. Saan? Napakalakas pa rin. Nag-basketball? Doon sa may sa may munisipyo. Nakita mo rin? Sa munisipyo. Kala ko, naglaro ng basketball. Hindi, Maxine Matan. Oo nga eh. At nakakabalag to height. Height niyan. Mga siguro yan. Mga 6-footer mo tan. Correct. Kanyan naman babasketball. Araratan. Ganda si Kato. Shoot mo, lakas! Good morning. Si Helen Ibasan Labarias. Magandang umaga. Merlita Abilia, magandang umaga. Yung mga dyan, yung mga listener natin dyan sa may DMW. Malakas po ang radyo dyan sa may Twin Machine Works. Dyan sa may barangay San Miguel ba yan? Yung, San Miguel. San Miguel pa. San Basta Miguel. siya ng boundary ng Karanglaan. San Miguel, Kalasyaw. San Miguel o Nalsyan? Ando, sa kabila kasi yung Nalsyan eh. Ko nga. San Miguel sa kabila dun sa San Miguel na yung Jubilee. Di ba? Tama. Yung Nalsyan. Hindi natin kuhan kasi masyadong kuhan yung mga boundaries. San Miguel Nalsyan. San Miguel Nalsyan. MacArthur Highway. Ayan. San Miguel Nalsyan. Magandang umaga sa inyo. Gawin din si Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw at mga barangay officials, barangay tanods at BHW si Madam Anita Rolosta. Magandang umaga. O si Kapitan Winard Paragas ng Barangay Binlag, Kalasyaw. Magandang umaga sa iyo. Yung garbage truck niya dyan.
Bago. Bago. O yan, sa Barangay Bunlag. Nakita ko sa Facebook eh. Mayra Merito Lapid, magandang umaga. Si Silvia Romero, magandang umaga. Mary Grace Migano Del Monte, magandang umaga sa inyo. Ernesto Balikat, magandang umaga. Mar Pasco at si Lisa Sim, magandang umaga. Pwede pa tayong mag-exercise. Engineer, take it away. Push mo yan. Mali! Pasok na. Sige, exercise. Mag-exercise tayo Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Balduesa Gaspar. Good morning, sir. Magandang umaga kay Councilor Elias Villanueva. Hey, si Councilor Manny the Twin. The Twin. Tsaka si Engineer Ben the Twin. Good morning. Councilor Jose Lorisco. Si Councilor Mike Season, kumusta? Si Liga President Jose Empares Jr. Magandang umaga. MDR Ed Villacorta, magandang umaga. Si former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. Former Liga President Carlito Diuna, si Longhair, magandang umaga. Joel Calbu. Si Kapitan Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sir Bayan, magandang umaga. Yung amigo mo. Sino? Si Sir Art Eustaquio. Ayun, Arturo Eustaquio yan si Algio Kalasyaw. Si Kapitan Art. Nabati ko na. Kapitan Art Gaspar. Good morning, sir. Ngayon din si Sergio Esteves at Madam Jubit Esteves, magandang umaga. Batiin ko lang si Kagawad Ditanad Mangkop. Kagawad Taminaya. Kagawad Taminaya wala ray mapapasabit sa si katayo gabay na taga Barangay Mangkop. Itutulog na mula pagani-gani. Raymond Sumarin to, kapitan. Si Kagawad Taminaya, si Katoso Kindatan. So itatanduro da at sayay nasabi-sabing eleksyon. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Kagawad Taminaya, good morning. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, kumusta na po kayo? Ayun, ito. Si Councilor Chini. May greetings dito ng happy anniversary. Ayan, si Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan. Sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating palatuntunan, mga nanonood sa Facebook Live at mga nakikinig sa kanilang mga radyo, sa kanilang tahanan, ay po ilubos na nagpapasalamat sa inyo. Bukas Sabado, ano yung meaning ng Sabado? Sabado, Sabon, tapos banlaw, tapos dami. Sabado. Linggo, panag, plansa. yo. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik ka sa araw ng Lunes. See you on Monday. Ayan. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, ating magtipangasinan, Danes Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nick Sundakal. Si Manager Joey Baby. Ayan. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez. Baka makalimutan mo yung isang kasama natin dito. Yung panghapon. Nandyan din at napakaaga. Si
Hey, kapadyan. Tingnan mo, nakalimutan mo ng Mingero Soriano. Ayan, ayan, nakalimutan. Nagdakamat kaway kapadyan camera tayo ay. Ayan, Ayan. nakalimutan mo yung pangalan. Paulo Soriano. Taga Malasiki yan. Taga Malasiki. Good morning. Okay lang. Paulo Soriano ay alas 4 nakakabasa. Ay, kumbasa. Narim! alas 4, alas 3 ka. Lilingo-linguan mo lang ulit Ay. yan. Basta ito yung hapon niya, si ayan. Paulo. Okay. Ang tabayanan, nasusunod na palatuntunan ni Kapaborito Haji Jimenez sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadya la sa programan Mambangon at